Sugatan ng tatlong estudyante matapos na sumabog ang gulong ng sinasakyang kotse na sanhi ng pagbaliktad nito sa kalsada sa bahagi ng Zone 4, Barangay Barascanaman, Camarines Sur, alas 2:30 kaninang madaling araw. Kinilala ni Police Captain Bernie Ondisimo, Acting Chief of Police ng Canaaman Municipal Police Station, ang driver ng kotse sa alias na Jan, 20 anyos at residente ng Barangay San Vicente sa bayan ng Baaw. Sakay niya ang 7 kaibigan na pawang estudyante, kung saan 3 sa mga ito ang naiulat na sugatan na agad naman na naisugod sa Bicol Medical Center sa Naga City. Ayon kay Ondisimo, aminado ang driver ng kotse na langgo ito sa alak ng maaksidente. Galing umano ang mga ito sa isang gimikan at pauwi na sa kanilang mga boarding house sa Barangay Baras. Tatlo lang naman yung injured dito, mga minors lang naman. So, yun lang po ang recorded na nasugatan. Lumalabas naman sa inisyal na investigasyon na overloading ang posibleng dahilan ng pagsabog ng gulong. Pasahero niya is 7. So, bali 8 lahat sila sa loob ng sasakyan. So, based po doon sa kinandak natin na investigation, is medyo matulid yung takbo nila at overload. So, pumutok po yung gulong, kaya hindi na control ng driver yung yung sasakyan. Kaya umabot sila doon sa punto na yun na nagtortol po sila. Muling nanawagan naman ang PNP sa mga motorista na iwasan ang pagmamaneho ng nakainom. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.